Hello there viewers, this is Jane yours. Welcome to my channel. So today, let's check out a new P-pop girl group. First time ko silang mapapakinggan at makikita na mag-perform. And this is G22. So, nakita ko lang na parang 3-member group sila. And yan, tingnan natin kasi may pinujuice palang song si Pablo sa kanila. So, excited akong matingnan ito. And sana parang dito sa title, kukolab ba si Pablo at sa G22? Yung song titled Limitless. So, sa Acer to, Acer Day 2024 na performance. So, let's check the video. Limitless. Ganda ng title ah. Napapakinggan. Naririnig ko yung boses ni Stel. Yung Pablo yun. Rapper pala to, yung mga iba to, no? Ibang grupo to, iba yung boses nila, more on rap and hip-hop. Mga rockista pala to. Dami mga, ganda ng boses ha. May vocal, talaga dito, ability naman itong mga members ng grupo. Magaling silang sumayaw yan. Wow, may din na dance break ha. Galing din nila mo perform, no? Sila pala, si Josh. Sila ba itong lahat ng members? Akala ko si Pablo lang. Wow. No. Ganda ng dance steps. Nakakasayaw. No limit to what I can do. Circuits in love with myself. So there's a limit to the more. I am no lesser being. I know me from the core, but out to so much more. So open up the door. There's no containing this wisdom of revelation. Will surpass all dimensions. Nawala yung sound. Maganda siguro tong part na yun eh. Nawala. So guys. Ang ganda ha. Ganda ng members na yun ha. Aim limitless. Sila pala yung akala ko si Pablo lang. Buong SB19 pala with G22. No, ang ganda nila, no? Tapos, ganun din pala sila kumanta. Parang may pagka-hip-hop, pirit din. Oh,
Yun, check natin yung iba nilang kanta. So, 'di ba? Check natin. Ano na talaga yung mga groups ngayon, Pinoy group, 'di ba? Yung masasabi ko lang talaga, yung SB19 talaga yung nag-pave way para mag-rise talaga yung P-pop. O tingnan nyo, yung na-discover na yung BINI, yung Baguio, G22. Parang ang dami din sa ayos na every Sunday. Tingnan nyo, may mga sila dyan yung mga performance ng mga bagong P-pop groups. 'Di ba? Ang gabi parang nagkokompetensya na sa K-pop. Pwede na, 'di ba? Sige, suportahan talaga natin yung mga P-pop groups para malagpasan natin yung K-pop. Pwede ba 'yun? 'Di ba? Kasi ang daming potential eh. Mas magaling pang kumanta yung at yung mga grupo natin dito, 'di ba? Hindi din uso yung mga lip sync, 'di ba? O saka overall performance talaga. So, that's it guys for my reaction to Limitless performance of G22 and SB19. See you guys again next time. Bye-bye!